sa ulo ibutang, ibutang sa lawas para sa diskuhan, alawaswa. Ayun, mga chat at Sir Ma'am Sharon, maraming salamat sa patamsak mo dyan. Ayan, medyo pagagayo live natin para mga ganito yung makatulog. Ayun, Ma'am Sharon Blanc, maraming salamat sa paglalaw. Ayan, shout out sa Ma'am Dang, Cheryl Miguelod, shout out. Ayan, Ma'am Dang, kumusta ka rin dyan? Ayan, mga gusto nyo makipagdalag na ulit ang stakan dito sa The best na mapasaot ka Sabi na kayo. pa. Ayan. Ayan, si Sidang. Miguelod, shout out. Sa amin ni Ma'am Cheryl. Ano kayo ng elevator ba? Gusto nyo umakyat. Ayan. Minsan ako nagbababa kasi. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan. Hello, Ma'am Dimple sa Kura Vlog. Ayan, may shoutout sa iyo, Ma'am Dimple. Pawisan tayo, mainit. Ayan, shoutout Tamsak Sir Facundo lang po. Siya na busy po. Okay, so maraming salamat sa pagdaan, Ma'am Jazzy. Thank you so much. Pawisan ako. Mainit. Mamira yung live ko. Ayun, ito pala eh. Four. Wala na iba. Ayun. Kasi maraming ano eh. Ayan, music muna tayo. Kaya may shoutout ulit sa lahat na mga kaibigan po natin sa mga Marination. Sa mga kaibigan natin sa Team Maliw Maliw. Yung mga shoutout po nyo sa lahat po ng mga nandito. Maraming salamat. Shoutout sa lahat ng mga members ko dyan. Maraming salamat sa pagdalaw, Ma'am Dimple, saka Ma'am Dance, saka Ma'am Jazzy. Maraming salamat. At sa lahat po na nagdamsak, maraming salamat. At saka mainit kasi guys, kaya pinapawisan ako. Ayan, patamsak naman. Ayan, salamat. Ayan. Sige, Ma'am Dimple sa Kura. Ayan, tamsak dan po. Ayan, maraming salamat sa Los Piopio. Ayan. Sige, ipipil po natin yan kay Ma'am Dimple. Ito ko muna ikakain. 4 p.m. Pinas tayo. Maraming salamat. Ayan. Sige, Ma'am Dimple sa Kura. Tamsak ako po. Ayan. Los Piopio. Maraming salamat. Ayan, patamsak naman natin guys yung nakapin sa taas. Ayan, kay Ma'am. Meron na ba? Ba't wala pa? Ayan na. Oh, meron na pala. Ayan. Maraming salamat sa pa-stay home mo dyan, Ma'am Dimple. Ayan, sige ito na. Ayan, ako nakatamsak na ako rito.
1:58. Ayan, sige Ma'am Dimple. 11 days. Live in 11 days pa. Ay, ako na bakas yung entire Falcon ko. Salamat sa pag-pin, host. Welcome sa Ma'am Dimple. Welcome po. Maraming salamat din minsan sa pagdala ko sa live. Manood mo siya nakakapin. Maraming salamat. Tamsakan natin. DJ Boom Boom Idol. And shoutout sa lahat dyan. Maraming salamat ulit. Guys, may nakapin pa ko patamsak ng mga programming live and Dimple sa collab natin. Guys, pagka naka-live siya pa. Ayudahan din po sila doon. Sa mga maliit yung mga bahagan. Pagka naka-live siya pa. Dimple sa collab natin. Ayan guys, kain muna ako guys ha. Tapos pagkain ko para may buhilo po ako mag-iyaw-yaw ko. Ayan, kain po tayo. Ayan sa baba. Ayan guys, may nakapinong pa-support naman natin sa Ma'am Dimple sa Kuro Vlog. Bomba Birada Public Mayday. Saot kamayan, basi ka sandad, magwaswas saot kay mo si DJ Boom Boom Idol.
shoutout sa mga Scarlett. Yan, live. Mira daw pa. Kain mo na ako guys ha. Hindi ka mo. DJ Boom Boom Remix. Iloilo Beats Club. DJ Boom Boom Idol. This is Team Rocket.
Ayan, pasensya na kayo guys, kumakain po ako. Ayan, shoutout sa iyo Ma'am Joanne. Ayan, maraming salamat sa pagdalaw. Ayan, Orfemia, maraming salamat. Lods, Pio Pio. Ayan, kain mo na ako guys ha. Basta DJ Boom Boom, the best. The best na, mapasaot ka ba? Iloilo Beats Club. This is Team Rocket. DJ Boom Boom. Ayan, maraming salamat sa iyo Ma'am Joanne. Tantamsak sa premier mo host. Ayan, maraming salamat. DJ Boom Boom. DJ Boom Boom. Idol. This is Team Rocket.
DJ Boom Boom, the best. The best na mapasaot ka pa. Ayun. Tapos tayo kumain. Ay, parsa. Ay, maraming salamat sa iyo, Ma'am Joanne. Ayan guys, maraming salamat sa nagdikit kay Ma'am Dimple Zakura Vlog. Ayan guys, may nakapin ako dyan. Upcoming premiere po ni Ma'am Scarlett. Support po natin, mga 1 AM yata yan. Kaya upcoming live. Maraming salamat ulit dyan sa 5 million viewers natin. Ayan sa kay Ma'am Only Love Lead. Maraming salamat. Ayan, Ma'am Joanne's channel. And Lods Piofio, maraming salamat ulit sa inyo dyan sa patuloy na pa-BG-BG dyan sa baba. Maraming salamat na sa pagtamsak sa aking premier, Ma'am Joanne. Joanne's channel. Sa Ma'am Joanne's channel. Ayan guys, kung gusto nyo umakyat at gusto nyo kumanta dito sa taas, ayan, magsabi lang kayo para babaan ko yung nagdarang. Gusto nyo pong kumanta ng mga kanta na gusto nyo. Para medyo maano naman yung inyong mga boses dyan. Tsaka mamaya kakanta ko, matagal kasi kung hindi ako nakakanta eh. Practice tayo, baka mayroong battle of the singing song. Ayan, 8 million viewers natin dyan. At siyempre, shoutout din dyan sa aking kapatid. Ayan, sa aking dalawang kapatid na nasa Hong Kong. Ayan, nanonood sila ngayon. Miguel, shoutout po sa inyo. At siyempre dyan sa Pilipinas. Ayan, maraming salamat ulit dyan sa inyo guys. Sa patuloy na pag-support kay Falcon of Dessert. This is Team Ayan guys, may nakapin po ko sa taas yung upcoming live. Ni Ma'am Scarlett, support naman natin, pinaka-support din pa si Ma'am Scarlett. Rockhead. Siyempre, shoutout din yan sa aking pamilya sa Iloilo City. Feel the music of Iloilo Beats Club DJs. Kantahan nyo kayo mamaya guys. Magkanta mo na, hanap na ako nakakantahin ko ha. Ayun, nag-share tuloy. Yun, karaoke muna tayo, karaoke. Para, ay mapalo yan guys. Ay, nag-share tuloy. Yan. Karaoke. Oh. Kami. Matagal tayo na wala CPR eh. CPR muna tayo. Sabi naman. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away. Like nothing I felt, my mind overwhelmed. I think that I'm broken but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. I guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. Okay, sa pa naman natin nakapin sa taas. Ayun. Founder eh. Ito lagi kinakanta yung founder. Ay, sorry.
Kaya ito, kanina pa ako pakanta-kanta, nakamute pala. Kaya pala walang boses. Nakamute pala ako. Ay, nasigaw pa. Sasabi sa'yo, ikaw ang dahilan. Ayun. Ayun guys, pakanta-kanta pala ako guys. Wala pala akong nakamute pala ako. Yan, kanina pa ako makanta. Yan, only lovely. Yan guys, may nakapin pa tayo sa taas yan. Pa-support naman natin yung upcoming live ni Ma'am na Scarlett Dog. Yan, siguro mag-reaction video na lang muna ako. Yan, reaction video natin yung video niya, no? Ni Pamia. Or Pamia. Yan, okay lang ba yan, Ma'am Scarlett? Yan, yung isda kasi gusto ko yung ano eh. Para malibang naman kayo guys. Para nag-log sa kanya 1 hour din. Oh, sabi sa'yo, ikaw sinta. Ayan. Ito yung guys, ang ayan, abangan nyo guys ang pagluto ang paglinis ng isda. Ayan, ano daw yung sabi? How to? Ayan, Sir Norman, may shoutout sa Sir Norman. Maraming salamat sa pagdalaw. Ayan guys, panoorin natin po yung simple cleaning and cooking of fish tilapia. O, di ba? Yan, sige. Yung pakita mo, 3 malalaking tilapia, yan, big size yan guys. Tapos buhay na buhay. Big size yan. Mhm. Buhay na buhay guys, oh. Oh, sarap ka. Big size. Ayan, buhay na buhay daw yung tilapia. Yan, sige. Ito yung pinakamalaki guys. Tapos, ayan, buhay na Yan, Sir Norman, may shoutout po sa'yo, Sir Norman. Humihinga. So ngayon, lilinisin natin, tapos, piprituhin natin guys. Ayan. Tandaan nyo yan guys ha. Lilinisan tapos pipituhin. Yan, kailan ito. Ayan, Ayan. Una mo na paputulin yung buntot. yan. Medyo, tong naglilinis. Medyo, Dali na. Ang laki guys, buhay na buhay pa, presko. Meron ba? Ayun sa taon dyan, 6 million viewers natin. Ayun guys, pinanood ko lang to guys kung paano maglinis ng tilapia. yung kading ka magutanan. Makapal kasi oh. Iba ko pinantanan. Gunting naman, saan ka magagay? Ano na naman, gunting. Nagkanas. Ayan, maraming salamat yan sa iyo, patamsak Sir Norman. Nakita ka, tamsak Sir Norman. Ayan, patuloy ko lang nga dagdag sa 1 hour niya sa view. Ano? Humihinga pa. Ayan. Ayan, buhay na buhay pa yung tilapia. Ayan ko siya. Yan, sa 5 million viewers natin, maraming salamat. Ayun guys, pasuporta pa natin nakapin sa taas. Ayan.
Malang. Tingnan guys, gumagalaw pa yung tilapia. Tigas masyado. Di ka man sa. Talos ka mamba. Kaya mura kasi tilapia sa atin eh. Oo. Siguro mga ganyang piraso. Yan guys. Baka nyo guys. Putulin na yung uso. Pinaka-highlight niya yung uso. Tino. Yes. Pinutulin na yung uso. Ayan. Ayan. O, diba? O. Wala na yung uso ng tilapia. Galing na tagalinis sa tilapia na ito. Oh. Eh guys, support naman natin naka-pin dyan sa taas. Kaya tapusin ko lang itong video ni North Camilla. Para sa kanyang views din. Ayan. Ano ko kaya sasabi sa'yo? Oh. Ayun. Siya po ay naglilinis ng isda. Dito kasi yung tilapia, mura din eh. Pero ba kilo ng tilapia dito? Ayan, shoutout ulit dyan sa lahat ng mga pa-BG-BG bets sa baba. Ayan, maraming salamat dyan sa inyo. Sa 5 million viewers natin, maraming salamat. Ayan guys, may nakapin, baba na po kayo na mabahay nyo dyan. Para matamsakan po natin. At kung hindi pa tayo nakadikit, para madikitan po natin. Ayan, 2 hours lang po tayo. Wildflower Hadjer. Ayan, maraming salamat sa pagdala, Ma'am Hadjer. Thank you. Ayun, dito niya matututo tayo guys kung paano maglinis ng tilapia. O, di ba? Kakaiba yung tilapia. Palakpakan natin si North Family. Ayan. Yeah, Ma'am Hadjer, maraming salamat sa pagdalaw. Kamusta ka naman, Ma'am Hadjer? Ayan, saya ni kasi. Mga video kasi guys, pa nagdag sa mga WhatsApp. Ayan, baka may isip yan. Sige. Mga 12 seconds lang yan, wala pa naman yan. At 10 seconds. Last in our favorite tunes. I only got one thing on my mind. You got me stuck on the thought of you. You make it. Ayan. Harap na patuloy natin para hindi siya ma-retrieve. You got those pretty eyes in your head. Ayan. Mga seconds lang yan naman guys, hindi niya ma-retrieve. Eh, maraming salamat ulit dyan sa 5 million viewers natin sa baba. Maraming salamat. Okay guys, naka 1 hour na tayo. Malapit natin mag 1 hour. Naglilinis na sila ng tilapia. Ipiprito na nila yan. I'm feeling like this Ayun, might ready na. Ready na yung tilapia. Ready na sa hapagkainan. think
Ayun. Ayan. Ready na. I-cut na natin kay 10 minutes, 10 seconds lang para di tayo CPR sa kanya tugtog. Yan, hiniwa na yung mga laman loob ng tilapia. O, galing naman ng batang are Galing na maghiwa ng tilapia Oh, tawa tuloy si Ma'am Lovely. Ayan. Walang mana sa nanay maghiwa ng tilapia. Galing. Wanna give myself to you. Yeah, we're driving down the freeway at night. I only got. Alam na sana yung tugtog niya pero alam ko may CPR to I'm feeling like this might be my time to shine. Ayun, para hindi tayo ma-CPR, baka may dispute pa yan Ayan, shoutout sa Lads, Andy. Sana Lads. Maraming salamat. Ayun, luto na yung yan, nagpiprito na yung nagpiprito na yung pamilya. Wala ba? Galing Galing talaga mag-ano ng tilapia. Ayan guys. Yan, shoutout sa Lads. Lads, Andy, kamusta na? Shoutout. Ayun, sarap naman ang tilapia ng luto ng pamilya. Ano tanghalian sa inyo, Lods? Wala ka, Lods. Ayan, nag-ano lang kami, Lods. Nag-kubos-kubos na lang kami. Tsaka itlog. Ayun. Ayan, tapos na yung video ni pamilya. Ayun. Anong tagalian sa inyo, Lods? Ayan yung mga yan, Lods. Kung paano maglinis ng tilapia. Tama naman. Stop sharing na. Nagutom tuloy ako sa panood ko Oo nga, Lods Masarap yun, yung yung pinirito ni Pamilya yan. Masarap nga yan ang luto niya na yun. Ayun. Magana muna tayo. Stop sharing na muna tayo. Bakit kita-kita yung mukha natin? Masyado. Ayun guys, pasupport naman natin ang opinion of coming live ni Ma'am Scarlett Vlog. Maraming salamat sa pagdala sa 7. Bakit ganito pa rin? Ayun. Kitang-kita istura ng Ayan, shoutout dyan sa Luzon, Visayas, Mindanao. Siyempre guys, umpisa na naman yung tag-ulan sa atin. Tag-ululan. Ululan ba yan? Ulan? Oo. Kami naman guys, pag umpisa ng tag-ulan sa atin, buwan ng habagat na yan. Ayun, siyempre, labasan na naman yung may mga mga leptospirosis, yung mga kagat ng lamok. Alimutan ko na. Yung, ano ba yun? Siyempre guys, mag-ingat po tayo. Siyempre yung may mga na-stuck tayong tubig dyan. Siyempre kailangan natin yan itaob para hindi na matambayan ng mga lamok. Kaya mga kaibigan natin ng mga lamok dyan. Ito kasi guys, walang na-stuck na tubig pagka nakaramdam ng init, tuyo agad yan. Sobrang init nga, lagay mo sa hood na sasakyan yung itlog naluluto siya Ayun, shoutout ulit dyan sa 6 million viewers natin. Maraming salamat sa pabidyo-bidyo nyo dyan. Ayan, tamang good vibes lang po tayo. Tamang tamang-tama lang.
Siyempre guys, wala pa naman tayong trabaho. Kaya ganoon na lang tayo. Ay, shoutout sa Lods Bio Bio. Kaya kamusta naman yan, Lods Bio? Ayun. Okay na yan hanggang mabuo po natin yung 2 hours. Ayun. Tamsak ulit. Maraming salamat sa patamsak mo ulit, Lods Bio Bio. And thank you so much. Yung pinaka-supportive na si Lods Bio Bio. Ang kaibigan po natin sa Mardi Nation. Ayan, si Lods Bio Bio. Ayun, tamsak. Maraming salamat sa patamsak mo dyan. Wildflower Hajer. Ma'am Hajer, maraming salamat. Ayun, ang mga magtotropang tatlong magkakaibigan, Ma'am Hajer, saka si Ma'am Marge, saka si Ma'am Melodja. Saka yung may isa pa silang umuwi, sino ba yun? Yung isa dati, kalimutan ko na yung pangalan. Ayun, sa tao sa kaibigan natin na si Life Heart, yung kaibigan natin from Korea. How are you, my friend? Thank you for always coming to my live stream. Ano diba? Ayun, dito pagka masanay tayo mag-English, guys. Pero it's okay. I will try my best to speak English. Thank you so much. Please connect to my friend live. Ayun. Kasi medyo makaintindi din po siya ng English eh. Kasi minsan nasilip ako doon sa kanyang live. Ayun. Dal-dal na doon. Dal-dal siya doon sa live niya. Hindi ko naman maintindihan ano pinagsasabi. And shout out din sa mga kaibigan natin. And thank you for coming, my friend, live. For coming always to my live stream. Ayun guys, kung hindi pa kayo nakadikit kay Life Heart, ayan. Hindi ko lang alam kung nagbabalik ito, pero siguro naman. Siyempre. Mahirap ko hindi rin siya masyadong marunong mag-English. Siguro he knows how to speak. She knows. She knows it's lonesome. You know just what you do, oh girl. My friend Life, if you want to coming, ano ba yun? Going off, and then you can speak English. I will try to speak also my English. Ayun. I will give you a link. Ayun. Link to coming up together with me. Oh, di ba? Kala nyo lang. Ayun. Haba natin si Live. Maybe it's coming up. Baka bawal sa kanila kasi yun eh. Ayan. Ma'am, Live is coming up and then maybe you can speak English. I will try also to speak English. I will speak together English. Yes. Hindi pa nakahugas ng plato ko. Yan kasi gusto umakyat sa taas. Gusto niyo umakyat dito sa taas. Gusto niyo kumanta. DJ Bumbong, the best. The best na. Kung may mga kwento po kayo dyan guys, kung pagkat kayo dito, mga kwento-kwento. Saog ka ba? Ayun guys, may mga baba po kayo guys kung may mga upcoming live, upcoming premiere. Ayan mga live nyo guys, lagyan nyo ng mga premiere. Ay, mga thriller. Maganda kasi pa may mga thriller guys kasi kaya napindot, tumataas yung views. Diba? Yan ang mga importante. Diba, lahat naman siro alam nila malagay na thriller. Maganda yun pag may thriller. Siyempre, sa tagal-tagal na rin natin. Siyempre, paunti-unti, matututo din tayo. Ano yan? Kung hindi nyo alam kung paano maglagay, magtanong lang kayo kay YouTube. Marami dyan sa YouTube. Kay Google. So, wala na yung posible ngayon. Lahat na po na makikita po natin sa YouTube. I-search mo lang lahat yan, makikita mo na yan dyan. Ayan. Ayan, basta pa naman yung coming live. Hugas pa akong blood. Yun, sa gusto ko umakyat sa taas, kasi akyat lang po kayo dito sa taas kasi 1 hour lang po ako. Pero pag ayaw niyo umakyat, okay lang naman guys. Ako na lang mag-iayaw dito sa taas.
shoutout ko na lang kayo. Ayun. Thank you so much for coming live. I'm blessed. Please support nagapin sa taas. Ayun, daming naka-pop up. Ma'am Catherine TV. Naka-live rin. Ma'am Catherine ba yun? Ayun nawa ay mabuo na natin yung $100 para ma-pay out na natin. Oh, di ba? Maano natin yung threshold natin. Ay, sana all. Maabot na natin. Oh, di ba? Para malapit na. Yeah, malapit na. Kahit sarap ang pakiramdam kahit pero salamat din sa inyo dyan, guys. Sa mga tulong. At siyempre, sa mga lahat ng namala, siyempre, first, ano natin. Pag nag-update si Lolo, sigurado maabot ko na yung $100. Ayun. Maraming salamat sa love and support kay Falcon of Desert. At siyempre, sa mga members po natin. At sa mga nagpapalipad, guys. Kasi dyan naman tayo kumikita sa mga members, sa mga nagpapalipad. Ayun. Sa views kasi, medyo sablay tayo kasi puti yung views natin. Maraming salamat ulit dyan sa mga nagsusupport. Ayan. Sa mga kaibigan po natin sa mga nagpapalipad. Maraming salamat. Hindi naman natin maabot yung yung threshold na pagka wala naman nagpapalipad sa atin. Matagal. Ayan. Ripunin na lang rin natin nasa umabot ng ilang taon para malaki-laki. Yan, di ba? Ayan, di ba? Siyempre guys, pag sa Pilipinas ka, mapalagay mo na lang sa Pilipinas na tayo tulad natin kasi mga OFW po tayo. Tapos doon sa Pilipinas, kahit buwan-buwan makuha $100 ka na parang may pensyon ka na rin doon sa Pilipinas, di ba? Para ka na rin veterano doon kasi ang mga pensyon ng veterano na pinakababa, 5,000. Depende. Di ba? Pag sa probinsya ka naman, buhay na buhay ka na may 5,000 ka. Ay, naku, marunong ka lang mag-budget. Ulam na bibilhin mo. So, kaya ingatan po natin yung YouTube channel natin minsan. Tulad kay Lods James, alam ko medyo nagka-problema sa kanyang channel. Kasi nga yung cellphone niya yata nabasag, hindi niya naman. Pero naway maayos pa rin yung kanyang channel kasi sayang. Kumikita na siya doon. Ayan. Sana maayos din yan. Yung mga channel ng mga kaibigan po natin. Siyempre ganun talaga, ingatan po natin minsan yung ating mga channel. Ayan. Siyempre minsan may mga din yan. Hindi maiwasan yung mga trouble na yan. Yan, habang ako nagkakape-kape guys, ako muna yung maghugas ng aking plato. Kasi ako nakahugas at ako may magyayaw sa inyo. Ako yung mayroon naman akong bagong kwento na yung kaabangan kahihindik-hindik. Ang inig nun, hindi sa ulo ibutang. Ibutang sa lawas para sa diskuhan, alawas-was. Basta DJ Boom Boom, the best. The best na mapasaot ka pa. DJ Boom Boom, idol.
DJ Boom Boom. Ano yung camera ko? Panay may ano, may kulay green. Bomba Birada Public May Dance. Yo, kape tayo guys. Kape tayo dyan sa mga hindi pa nagkape dyan. Saot ka Hindi pa kayo nakape. Minom na kayo ng kape para makapagkape-kape na kayo. DJ Boom Pre! Ayun sa tatuloy dyan sa 4 million viewers natin sa baba. Maraming salamat sa inyo. Makipag-girgira ba tayo? Gulo na tuloy ako. Ayan. Yung guys, support naman natin nakapin sa taas upcoming prayer live ni Ma'am Scarlett Vlog. Sabi naman yung kaibigan natin si Live. The best music mix only here on DJ Boom Boom Remix. Ngayon guys, mag 2 hours lang po tayo para update lang po tayo sa ating channel.
Sa sunod guys, ano ako ng mga premiere para maganda. Siyempre, baka araw-araw guys, magkaroon tayo ng premiere. May mga premiere kayo guys, sabihin mo pa schedule ko natin para i-click natin dito. Sabi niya para mag-explore po tayo, explorer. DJ Boom Boom Remix. And shout out sa iyo, mahal Aling Carmen. Maraming salamat sa pagdalaw sa aking live stream. Harang. Maraming salamat sa iyo, mahal Aling Carmen. Ang ating kaibigan ni si mahal Aling Carmen, ang pinaka-supportive sa lahat. Ayun. Maraming salamat ulit sa inyo dyan sa pagdalaw guys. Maraming salamat sa 4 million viewers natin. Sa kay mahal Aling Carmen. Thank you so much always support kay Ading Falcon. Maraming salamat. Ito at lahat na nandito. Ayan, maraming salamat sa pa-shoutout mo mahal Aling Carmen. Update lang po tayo ng ating kahit mga 2 hours lang para sa ating ngayon. Tamang good vibes lang ito mahal Aling Carmen. Ayan, makikita ko sa minsan maaga yung live na inyong dalawa ni Ading Nel. So yan, hindi na ako nag-comment pero nag-thumbs up na lang po ako. PBG-BG na lang. Kumbaga nakikimarites na lang si Falcon. Siyempre, views din naman yan. Mahal Ading Carmen, maraming salamat sa pagdalaw. Siyempre, shoutout sa lahat ng mga kaibigan po natin sa Team Maliw. Shoutout din kay Vrelats Nelson, kay Ma'am Blazy. Hindi ko na nakikita yung dalawa. Siyempre guys, unahin po natin yung mga trabaho natin tulad po natin na nasa ng bansa. Siyempre, priorities po natin yung trabaho natin. Ayan, mga shoutout, Sir Falcon. Ayan, maraming salamat sa Ma'am Jen Reyes, yung kaibigan po natin sa Marination, si Ma'am Jen Reyes. Ayan, maraming salamat sa pagdala, Ma'am Jen Reyes, sa aking live stream. Kaya may ilan shoutout Ma'am Carmen. Ngayon guys, may nakapin ako support naman natin upcoming live ni Ma'am Scarlett. Iloilo Beat. Siyempre shoutout na po natin mga kaibigan po natin yan sa Mardination. Kaibigan din po natin sa team Maliw. Shoutout to all, sabi ni Ma'am Ading Carmen. Ayan, sa 8 million viewers natin, maraming salamat sa pagdalaw. May shoutout pare. Yo! Ayun guys, babala kayo ng link yun dyan kung may mga upcoming live, upcoming premiere po kayo. Para bigyan po natin ng 5 tamsak, 5 dikit sa mga bago. Kung medyo masakit naman yung baywag dyan guys, kimbot-kimbot nyo ng konti. Maraming salamat sa patamsak nyo dyan. Ayan, thank you. DJ Boom Boom Idol. Ayan, may galang shoutout. Pre, pyo, sabi ni Ma'am Jen Reyes. This is Team Rocket.
Ayan, Dan Tamsak, Ma'am Scarlett. Ayan, maraming salamat sa iyo, Ma'am Jane Reyes TV. Ayan, maraming salamat sa heart mo yan, Ma'am Jane. Maraming salamat ulit sa pagdalaw sa aking live stream. Yun, isang karangalan po kay Falcon of Desert. Siyempre. Siyempre guys, ngayon medyo wala tayong schedule kaya nakapaaga yung live natin kasi paghapon minsan may biglaang tawag. Yan, support lang po sa lahat. Ay, maraming salamat sa iyo, Ma'am Jane. Ma'am Jane, kung may mga bahay kayo, baba mo po. Baka nakadikit na rin sila ko sa iyo. Yan guys, kung may mga upcoming live kayo, upcoming premiere, ibaba nyo lang po para matamsakan po ni Falcon, para madikitan po natin. May pang-tamsak tayo ito 5. Ayan. Pwede ko po i-view yung mga para dagdag po sa inyong views at saka watch hour na rin siyempre sa mga kailangan ng watch hour. Hindi ko na kailangan kayo ng watch hour. Ayan, message nyo lang ako para ipi-play po natin kahit pa paano makatulong po tayo. Alam nyo naman guys, ang pinakamahirap pagka konti yung viewers mo, ang watch hour natin matagal po yan. Ikot-ikot lang lahat. Sige, Ma'am Jane, maraming salamat sa support. Maraming salamat sa paikot-ikot mo pag-support sa lahat ng mga kaibigan natin dito. And God bless us all and keep safe. Ayun, maraming salamat sa iyo and God bless us all too, Ma'am Jane. Maraming salamat ulit sa pagdalaw. Siyempre, mag-iingat din po tayo lagi. Ayun, huwag makalimot tumawag sa taas. Siyempre. Basta DJ Boom Boom, the best. Iloilo Beats Club. Siyempre guys, sa panahon ngayon, tag-ulan na naman. Siyempre mga busy na yung mga tao ngayon. Siyempre tulad dati ng mga bakasyon. O siguro ngayon, malapit naman yung closing ng pasukan. Yan, siyempre mas marami na naman yung nakatambay-tambay sa bahay. Yan. At siyempre buwan na naman ng tag-ulan, bagyo. Di kaya yung mga habagat na yan. Siyempre guys, mag-ingat po tayo. Maglinis po tayo ng ating mga paligid dyan. At siyempre alam naman natin na uso na naman yung dengue ba yun? At saka tinatawag na leptospirosis. Siyempre, ingat po tayo. Hindi naman kasi pang hindi naman tuwing taon naman yan nangyayari. Kasi nga siyempre sa ating lugar kasi tag-ulan. Yan. Hindi tulad dito sa gitnang silangan, yan sa mga Middle East na tinatawag nila guys. Ang ulan na dito pagka napalit ng klima. Ang tulad nito, November. Ang palitan naman, buwan na naman ng taglamig yan. Ganun yun. Sa atin kasi pag umulan, malakas. Dito naman, umuulan ng alikabok. Dito. Yung pinong-pino na alikabok guys, pumapasok dito sa loob. Kaya napapansin ko dito yung mga bintana ng bahay maliliit eh. Oo. Sa atin, pag malit yung bintana ng bahay, sabihin nyo, parang bahay ng kalapati naman yan. Ay, dito guys, pag wala kang aircon talaga, pag sira yung aircon, hindi ka makatulog hanggang magdamag. Parang maapoy yung katawan mo sa init. Hindi mo na maapoy, pero maalinsangan, hindi mo maintindihan. Kahit bugangan ng electric fan siguro, mainit eh. Dito, di ba? Sa atin, electric fan lang nga, ay mainit pa. Dito kasi naman guys, hindi tulad sa atin na may humid. Kumbaga, kung pinapawisan ka, may pawis ka,
na lumalabas sa katawan mo. Dito kasi ang init. Tulad ng sa mga sentro ka ng ano, mainit doon, pero hindi ka pinapawisan. Pero kung sa tabing dagat yung lugar mo, yun may mapapawisan ka. Bulol tuloy ako. Napansin ko lagi na ako nabubulol. Masalita. Kasi medyo mana tayo guys, medyo mataas yung ating ano. Mataas yung ating blood. Ayan, siyempre pang mga, di ba ngayon sa panahon yung bata pa natin pero may mataas na yung ating blood pressure. Ayan. May maintenance na. Ayan ako. Ang buhay. Team Rocket. Ay, siyempre guys, hindi natin kailangan, pag mataas yung dugo natin guys, kailangan natin mag-maintenance na. Yung iba naman kasi sabi nila pagka nag-take ka ng gamot para sa ano, masisira yung kidney mo. Masisira yung pag hindi ka nag-consulta sa doktor. Dapat mas maaga pa. Ayan. Ako kasi guys, biglang nataas kasi yung blood pressure ko. Kaya mayroon na po ako maintenance. DJ Bongbong. Shoutout sa Ma'am Yani. Maraming salamat sa pagdalaw. Ano? Mahirap talaga pagka may edad ka na, no? Sa panahon kasi ngayon guys, kailangan ingatan natin. Ako nga, 40 mahigit pa lang ako eh. Pero isipin mo yan ha, ganitong edad, nagme-maintenance na ako na para sa aking high blood. Kasi napapansin ko minsan pag mataas yung dugo ko guys, parang nabubulol po ako. Oo. Napansin ko no, kaya napacheck up na ako. Kasi mahirap na kasi yun. Sabi nga, yung sakit na high blood kasi guys, ano yan eh, traidor nga. Pero matanda na tayo, hindi tayo bata. Kaya na natin minsan. Dati ayaw na. Nung umuwi kasi ako guys, nung unang uwi ko last year, may maintenance na rin ako. Tinigil ko. Bumalik ko rin tinigil ko. Siyempre ngayon, bumalik ka naman kasi siyempre, mahirap na guys. Pagka kinapitan ka na kasi yung tawag na high blood. Yung kailangan mas maaga pa, yan muna para mawala. Ay dito pa naman eh, yung gamot eh, medyo ano lang naman, medyo makamura-mura ka dito tulad sa atin na mapamura ka talaga. Ayan Ma'am Yani, maraming salamat sa pagdalo. Sa panahon ngayon, mahirap na sa panahon ngayon, batang-bata ka pa, marami nang may sakit ng diabetes. Siyempre sa kinakain din natin yan guys, kasi lahat na lang kinakain natin, mayroon ng mga matatamis. Ayan. O diba, matatamis na mga kinakain natin. Magluto ka, lagyan mo ng kunting asukal. Lahat na may matamis eh. Kaya nga mahalos lahat eh. Yan, Papa Mar. Ayan, kumusta na si Papa Mar? Kumusta na yung Papa Mar natin doon? Maraming salamat sa patamsak mo dyan, Papa Mar. Busy-busy na si Papa Mar. Hindi ko na nakita naka-live si Lodge Pelcaf. Ayun, kamusta naman kayo, Papa Mar? Kamusta naman dyan si Lodge RC, saka si Lodge Pelcaf? Ayun, kamusta na lang sa inyo dyan? Mga kaibigan din po natin yan, guys, dito sa YouTube rin natin nakikita. Pag nakita natin, kamustahan naman natin. No hard feelings. Kasi nanalo naman yung kandidato natin eh. Diba? Siyempre ako guys, lagi ako nanonood ng balita eh, na-proclaim na ano na pala si ano kahapon eh, yung ating bagong mamumuno. Okay lang mas buhay pa. Yun, mas maganda. Naging buhay pa ka sumisipa pa, Mar. Kung baga sumasideline pa. Ano maganda dyan? Ano sa manok pa, kumikikig pa? Ayun. Importante dyan. Beringatan din natin yung katawan natin pag sa ano tayo. Kasi mahirap nga magkasakit. Ayan. Alam mo naman guys, ang sakit, umpisa lang niya sa trangkaso yan. Oo. Mas marami tayong experience na makakilala po natin na nagtrangkaso lang. Ayan. Tapos, ganyan na nangyari. Kaya pagka medyo nakaramdam po tayo ng medyo hindi na maganda yung pakiramdam natin, ay papacheck up na tayo. Hindi
Dito na dati, pag sa probinsya ka, pagka natrangkaso ka, tapalan mo lang ng mga dahon-dahon doon. Ako nga dati, pag nagtrangkaso ako, ano naman yun? Ano yun, may epekto naman yun, siyempre. Tapalan ka lang dahon doon, lagay sa ulo mo. Tapos, pag naligo ka doon, pagkatapos mo ng trangkaso, maliligo ka, mayroon yung ilalaga doon sa tubig, mga dahon-dahon. Ano sa probinsya, guys. O siyempre, ganoon ang kinamulatan natin. Pero sa panahon ngayon, guys, iba na kasi. Kailangan ngayon, pagka nakaramdam ka ng sakit, kailangan may gamot talaga. Hindi na pwedeng inom-inom ka lang ng ano dyan. Kung kailangan antibiotic na talaga. Di ba? Ayan, pag may sugat ka, sabihin mo, okay, gagaling lang yan. Mamaya magkaroon ng titano yan. Dapat ipa-inject mo sa anti-titano. Parang doktor na tayo. Kasi ako guys, na-experience ako kasi yan, nang umuwi ako 2022. 2019 pala, bago mong pandemic, nakabalik ako rito Kaya bakasyon yun. Siyempre yung kamay natin, malikot. Pero pag gawin mo ng probinsya, nasugat ng yero yung kamay ko dito sa parang kanto ng ng kuko. Pinabayaan ko lang, siyempre, maliit na naman sugat Sabi ko, okay lang yan. Parang maabot na ng 1 linggo, parang hindi siya gumagaling. Hanggang sa, siyempre, alam mo naman sa probinsya, lagyan mo lang yan, okay lang. Wala yan. Kung magaling, bumabalik. Siyempre, hindi na lang ako mapakali. Siyempre, marami ka marinig-rinig, baka matitanos ka. Ayun, mga 2 linggo ko bago pina-check up. Siyempre, may mga naman dun Dala tayo ng punta dun sa ospital. Hindi ako niniktingan ng anti-tetano. Yung in-inject sa akin, yung human anti-tetano ba yun? Yung higit 1,000 yung binayaran ko pa. Diba, libre lang yan sa mga Ayan, buti nga inagapan natin pa-check up kasi kung hindi, baka magka-tetano. Kaya nga yan, siyempre, hindi, sa panahon kasi ngayon, guys, kahit sabi mong sugat-sugat lang yan, kaya hindi pwede. Kailangan talaga, Tulad sa atin, medyo, ayun, in-injikan, tapos may inom na gamot. Saglit lang. Gumaling. Kaya nga, siyempre, kung sabi mo na okay lang, hindi pala okay. Oo. So, sa atin sa probinsya, pagka na-inject ka ng human tetanus na yan, medyo may presyo na kasi yan Siyempre, 1,000. Kung mahirap na rin sa atin kitain yan, di ba? Oo. Tapos lagi naman ako nahihilo. Doon ako. Kasi siyempre, pag doon ka, galing ka rin doon sa gitnang silahan. Minsan ka lang makatikim ng pig. Di ba? Pagdating mo doon, kakain ka talaga ng pig. Meron ditong minibenta. Pero ang presyo niya, guys, maabot ng 170 reals. I-convert mo yun, higit 2,000 1 kilo. Alam kakain ko ma-high blood ka talaga. Ayan. Napapalang hapon, Lods. Falcon of Short. Kwento mo, ikaw na ba ang pinili ni BM bilang health secretary? Oo nga, Lods, yung Dapat kinuha niya si Dr. Dr. Willie Ong. Siyempre, lagi tayo nanonood kay Dr. Willie Ong, Lods Myong, Diba sa wakas, ayan, siyempre na-proclaim na yung ating umuno ulit sa ating bansa. Pero nakita ko, may naman liga-liga, may na naman ngayon may rari-rari na naman. Siyempre guys, medyo nahilo tayo kasi panay-kain natin ng doon umuwi tayo. Ikaw ba naman ang bakasyon ng 4 na buwan sa Pilipinas? Siyempre, minsan di maiwasan yung mga medyo nahilo-hilo tayo, napacheck up tayo. Nung na-BP na, mataas yung dugo. Siyempre, kailangan ng maintenance. Sabi ko, Dok, okay lang ba na kahit may maintenance ako, pwede pa akong uminom? Siyempre guys, may inom pa tayo doon sa Pilipinas doon. Pwede pa ba ako uminom? Kasi siyempre, sabi doktor, basta pa unti-unti lang, okay lang yan, unti lang inumin mo. Maraming salamat ulit sa Madala Lods Myong. Thank you so much.
guys, may 1:32 po na tayo. Nanlasan mo, bago sumagat. Malakas na ba yung internet mo dyan? Baka matatag na yung internet mo na yan. Ayun. Maraming salamat ulit dyan sa iyo pagdala, Papa Mar. Okay, Lods. Miyong no. Ito, ano na ko. Sekretary. Kwento lang yan guys, space po sa ating experience. Hindi mo tayo magkwento na sobra, baka sabihin naman yung vertikalon. Masakit ang one-hod ko. Baka may alam kang gamot na nagpa-basketball kasi ako biglang sumakit eh. Ay, mga ganyan Lods Myong no. Ano yan? Ipopost up mo yan tuwing umaga? Hindi, may naano ko rito eh. May narinig ako dito na kasama namin. Pagka umaga daw, lagyan mo ng ano, banyusan mo daw ng olive oil. Malay mo, baka mawala. One-hod lang hindi tuhod tuhod. Nabigla lang yan, Lods Myong, no? Kasi yung medyo katawan natin ngayon, di nasanay sa laro eh. Kahit ako nga, pag nag-basketball ako, pagkagabi, masakit na yung mga kasukasuan ko. Mawala din yan. Oo. May practice mo lang, ilaro mo lang lagi. Yan, importante dyan. Kasi minsan ka lang yata naglalaro ng basketball eh. Arawin mo kasi Lods Myong, no? Para maganda. Ayan, shoutout ulit dyan sa inyo dyan guys. Ayan, naka 1 hour and 34 minutes na po tayo. DJ Bongbong. Ano naman na yan, Lods? Baka ngayon ka lang naglaro ng basketball. Sakit talaga yan. Nakita nga ako dun sa Jessica Soho ba yun, yung nabali yung kamay niya. Yung parang naging singkaw na yun. Yung nabali tapos nilot ng manghihilot. Pero gumaling naman siya, di ba? Yan ang minsan Alam nyo guys, may experience kasi kami yan. So, tawag mo manghihilot. Hilot-hilot. Kasi yun naman ang uso dati sa probinsya. Hilot lang eh. Ayun, ay maganda. Palaging naka 3 points. Yun ang sa 3 points Lods Myong no, naka-steady ka lang naman yan. Minsan galaw-galawin mo yung mga tuhod mo para maganda. Kasi puro 3 points ka lang siguro, hindi ka naman nagko-crossover eh. Minsan kasi Lods Myong no, mag-crossover ka naman. Basta DJ Bongbong, the best. The best na. Kasi kami may experience kasi kami yan guys sa hilot-hilot. Mapasaot ka ba? Kasi kapatid namin yan na hilot, hindi na bumalik talaga yung kamay niya. Ano lang yun, simpleng ano lang yun sa siko niya, parang lumiko. Ayan. Binalik na mga hilot, sabi niya okay na daw. Lagyan ng ano, sabi isang linggo, hindi na galaw-galaw. Nung gumaling na, wala na. Hindi na hindi na bumalik, ano na lang, tumuwid na lang yung kamay niya, o di ba? May kailangan operahan, hindi na rin pwedeng maoperahan. Kaya na ngayon, nung binata siya, dala-dala. Kaya minsan guys, minsan may mga hilot din na matama. Pero importante talaga, pa-check up po natin. Pero kami naman guys, pagka may pilay-pilay, laki sa hilot naman kami. Mga probinsya ka guys, halos hilot-hilot lang naman yan. Ano lang kung balik na talaga? Balik na yung buto mo, hindi na madala sa hilot. Ako sa basketball, ilang beses na rin ako nabalian. Napilayan. Ganun din. Nasiko. Pero ako pa naglaro ko ng basketball, laging sumasakit yung dibdib ko eh. Iloilo Beats Club. Minsan pag tinamaan yung dibdib natin ng siko, nagkakaroon siya ng sikmat. Kaya naman si Lods Myong no, lagi siya nagti-3 points. So masakit yung tuhod niya.
3 points talaga. Ibig sabihin lang kung 3 points yan, sa kabilang kwarto yan. Wala mintis sa shot ko, magaling ako sa lahat. Kahit dribbling like Professor, kilala mo ba si Professor? Kasi Lods, pagka lagi kang 3 points, malayo yan. Dapat yun ka salaksak, dak-dak yung dunk. And shoutout sa Ma'am Norfem Honor. Maraming salamat sa Bawi GBG yan. Walang mintis ang shoot ko. Magaling ako sa lahat kahit dribbling like Professor. Kilala mo sa Professor? Siyempre si Professor Lods sa Myong, no? Ayan. Kapuli ka na Lods sa Iloilo. May balay pa ka mo sa Iloilo. This is Team Rocket. Ayan, pasaport naman guys sa nakapin sa taas yung binaba ni Untiring Falcon. Ayan, upcoming live. Ayan, upcoming live, 1 o'clock. Ayan, ni Ma'am Scarlett Vlog. Ayan, mag 2 hours na lang ako guys. Mag 1 hour and 38 minutes na po ako. Ayan, so guys, salamat sa iyo dyan, Lods Myong, no? DJ Boom Boom. Walang minty shot ko, magaling ako sa kahit dribbling like Professor. Kailangan mo si Professor. Kung talas mo na walang laging 3 points, dapat medyo ano rin, may perimeter ka, may nasa free throw ka. Ako magaling ako sa sa free throw. Siyempre ako Lods Myong, no, sa rebound saka free throw lang naman ako magaling. Siyempre matangkad ako kaya ako lagi nare-rebound. And shoutout sa lahat ng mga kaibigan po natin dyan. Shoutout sa 6 million viewers natin. Maraming salamat. Shoutout sa lahat ng mga members ko dyan. Ayan, maraming salamat sa inyo. Shoutout sa kaibigan po natin sa Team Maliw. Kaibigan po natin sa Martin Nation. Pangit naman ang basketball. Walang dribbling. Dapat kahit pagtulong at pagtuwad kayo, kaya kung mag-shot. Ayun. Pero pagka mga, parang hirap ako dyan, Lods, sa Myong, no? Ay, patulog. Maraming salamat ulit dyan sa inyo dyan, guys. Ayan, pa-short. Okay, guys, ito natin pa-short ulit. Ayan, guys, maraming salamat ulit dyan sa inyo sa pagtangsak sa time frame ng mga para. Guys, ito natin yung pa-short video na Sir Norman. Sir Norman guys, lagi nag-live yan every morning. Yung dalaw po kayo doon. Kaya kung may mga kailangan nyo patamsak o di kaya yung mga coming premiere nyo dyan, nagdidikitin po sila. Susuportahan. DJ Boom Boom. Idol. Sarap po Sir Norman. And healthy and delicious short. Ayan. Mais with mais. This is Team Rocket. Yeah guys, pa-support naman, pa-view naman ng short video ni Sir Norman. Kung di pa kayo nakadikit sa dikitan niya po Sir Norman, mag-iwan na po kayo ng bakas.
5'5 lang ako, Lods. Kaya lang sa ilalim ako palagi ginagawa. Nakakalusot kasi ako pag malaki ang dadaanan ko. Siyempre, Lods, yun. Depende sa performance yan. Ayun guys, sabi mo naman natin. DJ Bongbong on the mix. Ayan guys, pa-view naman yung nakapin sa taas. Ayan, short video po ni Sir Norman. Ay, Susan, ayan. Ba't nahulog? Hala. Ako hindi pa kayo nakadikit guys, iwan lang po kayo ng bakas. Ayan, sa 8 million viewers natin dyan, maraming salamat sa pag-support kay Falcon of Dessert. Ayan, Lods, no, Sir Norman, maraming salamat. Ayan, Ma'am Scarlett Gun. Dapat kanta naman, Lods. Sakit ako para pa second voice mo. O sige, Lods. Kung gusto mong kumanta, kantahan po tayo kung gusto mo talaga kumanta. Pero ako kasi, Lods, mag-i-end po ako eh. Kaya next time, kakanta tayo. Bukas. Lods, Falcon of Dessert, shout out po. Lods, Mrs. Barreto, maraming salamat, Lods, sa pagdalaw. Kamusta naman si Lods Mrs.? Kamusta na po? Yung ating kaibigan na si Lods Mrs. Barangay Mardi. And thumbs up dan, Lods. Maraming salamat sa inyo, Lods Mrs. Barreto. Yan. Next time, Lods, sa Myong, no? Kantahan po tayo, Lods. Hanapan kita tiyo ng kanta sa taas. Ang problema. Thumbs up dan, Lods. Maraming salamat. Yan, shout out dyan sa Luzon, Visayas, Mindanao. Shout out po sa lahat ng mga OFW dyan. Mga Falan-based mga service, Miguel, shout out po sa inyo. Ito yung DJ Falcon ng Visayas FM Station. Siyempre, nag-iwan ka ng kataga guys na walang aalis sa mundong ito na buhay. Las Mrs. Kamusta ka naman, Lods? Ayan, kamusta na? Siyempre sa Las Mrs. guys, may pinagdaanan din po yan sa kanyang buhay. Pero nawa ay nakakaano na rin. Ayan, importante. At siyempre, salamat din kay Lods Myong No yan. Ang ating kaibigan na si Lods Myong No. Ang palabiro yan si Lods Myong No. Joker. Siyempre, may kasamang ano yan. Tama ba Lods sa Myong No? Yung may kasamang pagka-bolero, sabi nga nila. Feel the music of Iloilo Beats Club DJ. Bolero, sabi daw. Ngayon guys, may 14 minutes na lang po tayo. 14 minutes left para po tayo mag-end ng ating live stream. Kaya maraming salamat ulit sa pagdalaw sa live Lawin na t-shirt. Ngayon guys, pasupport naman na nakapin si Sir Norman's Diary. Ayan, nagla-live din siya every morning. Ayan, iwan na po kayo ng makas guys. Kalimbang all nyo po para pagka nag-live siya ay magpa-pop up doon sa inyong mga mga supportive po yan sila. Ayan, sa lahat po ng mga grupo ni Sir Norman, saka sa kay Lods Ray Zabanta. Ayan, Miguel, shoutout po sa inyo. At sa lahat po ng mga grupo-grupo ng ano na yan, nakasupportive. May mga premier kayo guys, pasyal-pasyal din po kayo sa kanila. Yan ang tunay na nagsusuportahan. Basta DJ Bongbong, Walang puro yaw-yawan sa taas. Alam mag-support. the best na mapasaot ka pa. Ay, kung puro ka ng yaw-yaw sa taas, hindi mo alam, nagpe-premier na pala sa baba. Wala na. Support po tayo para mas maganda. Thumbs up dan, Lods. Ay, maraming salamat sa iyo, Lods. Yung. Iloilo Beats Club. Support naman yung nakapin sa taas yan guys. Mayroon pa tayong 13 minutes.
hindi ka nakadikit, idikit na yung inyong mga ano dyan, extra, para makatulong din po tayo. Welcome, maraming salamat din po. Ayan, Los Pyong, no, maraming salamat ulit sa iyo, Los Pyong, no. Ayan, kaibigan natin si Los Pyong, no, matagal na to sa Marley Nation din po. At syempre, matagal na bumalik ulit sa YT. Dan sa nakapin, ayan, maraming salamat sa iyo, Nor Famia Honor. Siyempre mga kaibigan po natin sa Marley Nation. Siyempre yung iba may kanya-kanya na po yung mga busy-busy na rin. Siyempre ganoon talaga guys. Masaya noon. Ngayon medyo may kanya-kanya na tayong mga pinagbisihan ngayon sa ating buhay-buhay. Team Rocket. Siyempre tulad natin na OFW guys. Busy po tayo lagi. Si Los Pyong, no, dating OFW din yan, pero nag-for good na siya. Alam nyo naman guys kung mga OFW, pag may time lang naman yan. At siyempre, unahin po natin lagi yung trabaho natin. Prioritize natin yung trabaho natin. Pag dito tayo sa trabaho sa ibang bansa, pero kasi ako guys, maluwag kasi ang oras ko kasi on call kasi ako, on call. Pag may tawag, pupunta. Pag walang tawag, dito lang sa bahay. Kasi akyat bahay kasi kami, akyat bahay. Salamat ulit dyan sa inyo guys. Mayroon po tayong 10 minutes bago mag-end. Ayun, pasupport naman natin, pag-view naman natin ang kapin dyan sa si Sir Norman's Diary. Lods Palcon, di ka ba marunong kumanta? Ayun, nakanta ko, Lods. Kumanta ko kanina, Lods, sa miyo, no? Mamaya, bukas, pagkano akyat ka, magla-live ako. Nakanta tayo. Marunong kumanta, Lods, kahit sintonado lang, eh. Mapababa o pamataas. Hindi ka kumanta. Kasi marunong, Lods, yung kumanta. Sana yan. Mata wala na yung mga ano ko. Ayan. Kaso pag pahin na kasi ako, Lods, naka 2 hours na ako. Basta DJ Boom Boom, the best. The best na mapasaot ka pa. Ayan, bago tayo mag-end, mamaya. Kaya shoutout sa ating members dyan. Kay Lods Sales 7.
Ayan. Hi, Kuya Mon, Manando Maliabas, Lolo Bigs TV, Ma'am Scarlett. Ayan. Kay Lods Bebio at kay Norpa Mia. Ayan, maraming salamat guys sa patuloy na pagpamember ka Lods kay Falcon at Dessert. Okay, thank you so much. Ayan. Ano ba tayo? Napalaban pala ako sa iyo, Lods. Baka naman biglang magtalunan ng mga ipis, mga Lods. Siyempre, Lods, sa pagkakanta tayo. Ano originality natin? Yan ay yung boses natin. Lagi ako nakanta kaya sa aking live. Kahit, oo, kanta eh. Sige, Lods, pagka sunod na live ko, magkantahan tayo sa taas. Team Rocket. Kasi naka 2 hours na rin ako. Baka mamaya may tawag eh. Wala ako bukas may swimming coming family. Ay wow. Sige lang Lods yung maraming time basta nakita kita mag-comment sa baba. Ayan, sige pa. Baka Sabado. Baka hindi rin pala ako makano bukas kasi Friday kasi. Baka Friday kasi Lods yung may gawain. Wala ako bukas. May swimming kaming family. Ay, wow, sana. I mean, ako nga Lods yun, may swimming nila, magsusulo-sulo. Feel the music of Ingat po kayo bukas sa inyong swimming, sa inyong outing sa mga pamilya. Beats Club DJs. At maraming salamat sa Lods Myong sa patuloy na pagdalaw pag naka-live ako. Thank you so much. Sa Lods Myong guys, ay pinaka-joker yan. Malabiro po yan. Hindi sanay sa kanya. Pag nasanay na kayo. Yan, maraming salamat. Ingat, Lods. Samahan ka ng Espiritu Santo. Yan, amen. Maraming salamat sa Lods Myong, Yan, siyempre, Lods Myong, maging safe and sound po ninyong pag-outing bukas. May 5 minutes pa po tayo natira guys. Simple nga kahit maiksi lang. Sample nga kahit maiksi lang. Ano gusto mo Lods mo yung Balileng sa matod nila. Ayan. Sample agad kunti lang. Mutya ka balileng matud nila. Sample lang. Kanta natin kalasyon nyo, yung balileng tsaka matud nila. Mutya ka balileng matud nila. Kalokohan lang yan. Sige, Lods Myong walang problema. Lods, pag nakantahan tayo dito sa... Yan si Mang Afsel, si Mang Pong, dati, laging nagkakantahan niya. Nagsawa na siguro si Mang Afsel sa kakanta. Yung live dati yung laging kantahan. Mix DJ Bongbong. Nagtawa na rin sa kakasipian. Siyempre guys, tayo natin yung usahay. Usahay, balileng, matud nila. Yan, request. Pagka mag-request ka, kantahin natin yan. Siyempre, kailangan na, pag nag-request ka niya sa taas, share screen po natin para dito natin niya kantahin sa taas. Ano problema? Bakit sinta? Ako rito na. Hindi ko alam, Lods Myong yung bakit sinta na yan. Eh, Mas Scarlett, maraming salamat. Usahay balileng matud nila. Yan,
hour and 57 minutes na lang po ang ating oras. Atak na alas 2. Atak na alas 12:54. Tayo mag-end na. 2 minutes na lang tayo mag-end na para magpahinga rin tayo, guys. Para siyempre kayo guys, magpahinga rin kayo, makadara din po kayo sa ibang live stream. Kaya po yan, pangit na kanta. Lalo tayong papangit yan. Ayaw ko lang lang no? Pagka akit ito, i-search natin yung Bakit Sinta. Ano ba yung Bakit Sinta na yan? At paborito mo yung Bakit Sinta na yan? Bakit Sinta? Ano ba ano yan? Bakit Sinta? Kay Paul Sapira pala yan eh. Hingga ko nga, ano to? Yan ang lalas yung ano. Ang iyong iniwanan. Yan ba? Aking puso labis nang nasaktan. Malibang pag-ibig. Ayun ba yun? Kanta ko kayo. Kanta ko. Sige, request nila sa ko. Saglit lang guys. Nakatayin natin para bago tayo mag-end. Ayan. Yan ba yun? Sige. Para kantahin ko para sa iyo. At isa lang. Iba ko muna. Ayan. Sige. Para kaya guys, kahit hindi natin kabisado, katayin na lang natin request of Lord's Will, ano? Hello, Mike Tess. Ang iyong iwanan. Iwanan talaga. Ang aking puso labis kang masaktan. Malibang pag-ibig ang aking inalay. Ika'y nag-akala ito ay hindi tunay. Bakit pa biglang naglaho ang pag-ibig mo sa akin? Bakit ayaw mong dinggin ang mga paliwanag ko? Sabi mo'y sadyang walang bahis sa pagkakasala. Bakit sa iba'y laging naniniwala ka? Di ko maamin ang dahil sa akin ang ating pag-ibig ngayon ay naglaho na. Laman ito ng puso
ang iyong pagbabago. Siya ba ang mapalad? Sadya bang hindi ako? Bakit ba biglang naglaho ang pag-ibig mo sa akin? Bakit ayaw mong dinggin ang mga paliwanag ko? Ayun, dikit host, payo na naman. Sa chorus naman, mataas loads. Oo nga, mataas sa chorus load. Ayun. Bakit sino? Taas kasi yan, si ano kasi, rockstar din. Ayan, maraming salamat dyan sa inyo guys. Ayan, may isa pang request sa Lodge Mar, no? Ano ba yun? Ikaw ang? Oh, dahilan ba yan, Lord? Ayun, pa-house, kumusta po dikit po? Ayun, Ayun, ma'am, baba ka lang ng line kasi magpapa-end na rin po ako. Ayun, but sige lang. Ayun, pinabigyan ko lang ito sa aming kaibigan sa Lodge Mar, no? Thank you, Nagbot. Bakit ba pag ika'y nakikita, puso ko ay kumakaba? Pag nasilayan ko ang iyong ganda, puso ko ay nababalisa. Kay katabi ako'y di mapakali. Yan, ma'am, makababa ka po ng leg mo po. Ay, saglit lang po, wala ka palang jack. Para bago ko mag-end, maayudahan kita. Sige. Ayun guys, pag-view naman yung nakapin sa taas. Yan, ma'am, Maka, may vlog, meron ka na po. Lamang puso ko't isipan sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. Di ako makatulog sa kakaisip sa'yo, at ikaw sinta, ikaw ang dahilan. Yan, pakinggan mo lang sa kanyang tumulong gusto. Sarado kasi, mahina kasi na nakalot. Ano ko kaya masasabi sa'yo na ikaw ang tinitibok ng puso ko, aking nadarama ay para lang sa'yo. Asahan mo ito, sinta, ay di na maglalaho, pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. Di ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw sinta, ikaw ang dahilan. Ayan, maraming salamat sa inyong Lods Pyong, no? Siyempre guys, ay nagbigyan natin si Lods Pyong, no? Yan, ma'am, Maka-vlog, ay baba ka ng link para ipipin po natin. Ipipin po natin yung link mo bago ako mag-end. Ayun, siyempre guys, mag-end na rin po ako. Mga 1 hour na rin po. 2 hours na rin. Pakinggan mo mga lyrics, Lods. Maganda ng chorus. Ayun. Sige, Lods, yung ano, ako ay ma'am, may kababa ka po ng link.
para matamsakan po natin. Ayan, maraming salamat ulit sa inyo dyan guys, Ma'am Maka Vlog. Wala na sila si Ma'am Maka. Ayan, next time lang yung ano, para magkantahan tayo dito sa taas. Ma'am Scarlett, maraming salamat sa pag-BG-BG mo dyan. Okay, Ma'am Yani. Sana yung sticker. Ayan. Mag-release tayo sa PR natin mamaya. Ayan, sa 8 million viewers natin yan, maraming salamat ulit sa inyo dyan sa patuloy na pag-support. Ayan kay Life Love. Ayan, thank you so much for coming, my friend from Korea, Life Love. Baby ko, maganda rin yung tulos. Sige, let's go. Sige, let's go. Sa next natin, ako mag-end ako. Yan, Ma'am Yani, maraming salamat. At sa lahat guys nang dumalaw sa aking live stream, maraming salamat po sa inyo. At siyempre, walang sawang pasasalamat. At ako mag-end na talaga kasi naka 2 hours na po ako. Pinapawisan ako rito sa vlog ini. Yan, sa lahat po ng mga members ko dyan, maraming salamat. Sa lahat po ng nag-thumbs-up at nag-support po sa aking live stream. Yung kay Laz Myong, no. Yan guys, maraming salamat sa iyo, Laz. Kay Ma'am Scarlett, kay Ma'am Yani TV, kay Mahaladi Carmen, kay Ma'am Maika. Yan, sige Ma'am Maika, sa sunod na live natin, baba mo yung link mo para madikitan po natin. Ayan po. End na rin po kasi ako. Yan, sa lahat po na nagdalaw kay Lazalde Zeben, kay Kuya Mon, sa lahat po ng mga members natin, maraming salamat po ulit sa inyo. Ayan, kay Laz Moises Barreto, ayan barangay Mardi. Ayan, maraming salamat, Laz. At sa 9 million viewers natin, naiiwanan ko na kayo guys. Ayan, mag-ingat po kayo, tayo lagi. At siyempre, huwag natin kalimutan na laging humingi ng sa taas. Hindi alam niyo kung saan sa taas. Daming taas kasi. Mag-ingat po tayo lagi dyan. Keep safe sa lahat. And God bless. God bless us all. Bye-bye.